siyam nakakaibang nilalang na lumutang sa dagat matapos ang bagyo. Ang karagatan ay sadyang napaka-misteryoso at maniwala ka man o sa hindi ay 5% pa lang ng karagatan ang natutuklasan ng mga tao. So ibig sabihin nito, marami pang makakaibang nilalang ang hindi pa nasusuri ng mga eksperto na nakatira sa pinakalaliman ng dagat. Kaya naman sa video na ito, tignan natin ang siyam nakakaibang creatures ang napadpad sa dalampasigan matapos ang malakas na bagyo. Number 9, Giant Eyeball. Na naglalakad sa dalampasigan si Gino Covaci ay napansin niya ang isang napakalaking mata. Pinakita niya ito sa mga otoridad at miski sila di malaman kung saang hayop nagmula ang matang ito. Pero isang bagay lang talaga ang malinaw para sa kanila. Ang matang ito ay nagmula sa isang dambuhalang nilalang sa dagat. Marahil nagmula ito sa higanting pusit o kaya sa balyena o di naman kaya sa creatures na hindi pa didiscover ng mga tao. Number 8, Lobster. Ang creature na ito ay napadpad sa dalampasigan ng Pilipinas. Noong una, inakala ng mga dalubhasa na isa itong halimaw na nakatira sa abis. Pero nang suriin nilang mabuti, napansin-pansin na mabalahibo ito at napakalaki. Maraming kuro-kuro na isa daw itong halimaw sa dagat at nang ipa-DNA nila ito, patunayan na isa itong labi ng balyena. Number 7, Moriwai Monster. Ang di karaniwang halimaw na ito ay napadpad sa dalampasigan ng New Zealand. Nakita ito ni Melissa Doubleday na nagdadrive siya sa kahabaan ng Moriwai Beach. At ang nakita niya nga ito, agad niya itong kinuna ng litrato at saka in-upload sa kanyang social media. Naging usap-usapan ito sa mundo at pinuntahan pa nga ito ng mga lokal. At ayon sa mga nakakita dito ay mukha daw itong Rastafarian whale. At sabi naman ng iba, isa daw itong patay na alien creatures. Pero sa katunayan ng suriin ito ng mga dalubhasa, isa lang pala itong malaking kahoy na tinubuan ng mga halaman. Number 6, Rare White Whale. Marami ng mga creatures na napapadpad sa dalampasigan, pero ang albino whale na ito ay napakabibihirang mapunta sa baybayin. Nakita ito sa may Australia Eastern Shoreline nung nakaraang taon lang. Ayon sa pag-aaral, nabibilang ang isdang ito sa Megaloo, isang sikat na lalaking humpback. Walang clue ang mga tao kung bakit biglang napadpad ito sa dalampasigan. Number 5, Shark Corpses. Ang mga patay na pating na hindi normal na mapunta sa mga beach. Noong 2017, nagsilutangan isa-isa ang mga white shark sa South African coast. At ayon sa mga shark biologists, lahat ng mga lumutang at napunta sa Pangpang ay wala ng mga atay at bali-bali ang katawan. At nang obserbahan itong maigi ng mga eksperto, napatunayan nga nilang ang mga ito ay biktima ng pagsalakay ng orca. Ang orca ay binansagang killer whales. Kinakain ito ang mga pating, mga seals at minsan mga balyena. Number 4, Whale Vomit. Ang malaking bagay na ito na mukhang bato ay maniwala ka man o sa hindi ay isa itong bahagi ng suka ng balyena at tinatawag na ambergris. Napakamahal ng sangkap na ito dahil madalas itong ginagamit sa mga gamot at sa mga pabango. Bihira itong makita kaya ganoon na lang kamahal ang bentahan nito. At tinatawag din itong the treasure of the sea at the floating gold. Number 3, Mermaid Spurs. Maraming mga tao ang naniniwala na ang bagay na ito ay mula sa sirena at di umano ito daw ang lagayan ng mga kayamanan ng mga sirena. Madalas na pupunta ito sa mga beach at kalimitan ng kulay nito ay kulay itim at minsan kulay yellow. Number 2, Sea Pickles. Noong late 2017, bigla na lang itong lumitaw sa baybayin ng Oregon. Milyong-milyong mukhang pickles ang biglang napunta sa buhanginan. Sabi ng mga lokal, di pa sila nakakakita ng ganitong karaming mga nilalang na napadpad ng sabay-sabay sa beach. At ayon sa mga eksperto, ang bagay na ito ay tinatawag na pyrozoans at madalas sa ilalim lang ng dagat ito makikita. Pero hindi masagot ng mga eksperto kung bakit biglang napadpad ng milyong-milyong pyrozoans sa dalampasigan. Number 1, ang pinakahuli, Dead Mermaid. Isang binatilyo ang naglalakad sa beach ang nakakita ng nilalang na ito at mapapansin na mukha itong labi ng isang sirena. Di na bago ang ganitong video sa internet, meron pa ngang buhay na sirena pa ang napadpad sa beach pero sa huli, napatunayan na peke ito. At ganito nga rin ang sinabi sa video ito. At take note, ayon sa mga marine biologists, hindi totoo ang mga sirena dahil wala pang matibay na ebidensya silang nakikitang totoo ang mga ito.